Fukuda automatic washing machine model FAWM70. Actually nakataob na yan. Ang problema ay gumana ng motor, spin man o dry, spin man o wash. Tinanggal ko na yung motor. Ito ang nakita ko. Ayan na, kalawang na. Ayan. Stock up. Yeah. Motor replacement. Okay, naikabit ko na yung bagong motor. Yan na yan. Yan. Yan ang kanyang newly installed motor. Yan. Yan. Testing na natin. Testing. Kabit na yung ating nasa walang unahin natin ang wash. Kahit nakahiga pwede yan. Ayan. Sak, power. Ayan, ready na yan wash. Dito ka sa likod, mag-abang. Sensor ka na sa ito yung sensor. Ito. Pagay na. Yan, naghihintay na rin siya ng tubig. Malalaman mo yan pag nauubot. Ayan o, babibrate. Sabihin nakabukas yan. Tubig. Newly installed motor Fukuda washing machine. Okay na siya ngayon. Mamaya titestingin ko ang dryer. Tatayo ko muna, wait lang. Okay, dryer naman, subukan natin. Power. Progress at process. Okay, hintayin lang natin yung time niya. Di-drain pa siya. Wala ng tubig eh. Okay.
Okay, dryer naman. Gawin natin dryer. Spin. Power. Process. Okay, spin. Nakailaw. Yun. 8 minutes. Then start. Yun. Matak. Matak ang clutch. Kaya lang natin mag-start. I-drain pa siya. Yun. Stop spinning. Spin starting. And then done. Okay. Fukuda automatic washing machine done. Salamat sa Diyos. Wait, huwag ka muna mag-out. Meron lang akong konting suggestion in case sira ang iyong motherboard. Ang diagram na ito is modification from automatic conversion to manual. Ito ay guide para maging manual ang iyong automatic washing machine using timers. Salamat ulit sa Diyos.